po yung tinatawag nilang Snake Island. Ito po yung tatlong tropa na broken hearted sila. Naka-video tayo guys. Video nga, vlogger na tayo. Gawa tayo ng Nandito kami ngayon sa... puta, parang kukuhain ka na ni Lord yan pare. Diyan lang iliwanag sa'yo. Putang ina. Sige. Ayan, okay na. It was at this moment that he knew. He fucked up.